Magandang gabi po sa inyong lahat. Muli po nating saksihan si Kuya Pidot sa paglilinis ng sahig sa ating carwash na buong araw din nakipagsapalaran sa putik, alikabok at sa mga bakas ng gulong ng mga sasakyang tila galing kung saan-saan. Sa video pong ito, unti-unting nating ibabalik ang sahig sa kanyang malinis at maayos na anyo. Ang mga dumi na kanina'y parang ayaw nang umalis ay mapapalayas din dahan-dahan sa tulong ng tubig, walis at kaunting tiyaga. Habang pinapanood nyo ang simpleng gawain ito, naway makaramdam kayo ng kakaibang aliw. May mga bagay talaga sa buhay na nakakagaan ng pakiramdam, tulad ng dumi na sumusuko sa agos ng tubig at sahig na muling kumikinis matapos ang isang mahabang araw. Maraming salamat po sa inyong panonood at naway maging payapa at magaan ang inyong gabi.